6, 7 a.m. Tama-tama 7. Huwag ka muna magkwento. Saan yan? Back or front? Kabano ka ba? Pang tomboy. Ayun, love you. Yes lang. Huwag mo kami pahiyain. Wala mo makita. Please lang. Welcome to Ayun, meron pa dito BFF. Mahal. Yes. Mahal din doy. Slow lang, slow. Tagal. Labas yung camera sa gitna. Pero, buksan mo na yan.
Yan, slow mo muna. Para maganda yung... Sige na, stop mo dyan. Mag-selfie tayo. Yan, slow lang, boy. Kalma mo, be! Yan, perfect ka dyan. Ganda, be, ganda. Sige na, go na. Tama na to. Diyan sila photoshoot. Wow, what an amazing view! Yan yung One Piece eh. Ninja. Gagawin ganda. Ano yun, be? Ba't ang ingay, be? Pag may tumatakbo, ikot-ikot pa rin siya. Ulitin. Aso, pangit yung... Hindi nyo kailangan yun. Kailangan namin. Dahil din ako. Ay, gawin lang, gawin lang. Sige na! Hindi makakaputo na kahoy. Oo, nakakaya. Ah! Sana lang makasunod. Control ba nila yan? Hindi ata to. Baliw down to.
Sino mga ako dito? Wala. Sino ako? Ano na ito dala ko? Ito yung kanina pa sa ayos na yan. Ito yung kanina pa sa Tinatanga, mababasa sila doon, tanga-tanga sila. Dito pa lang mababasa din. San Roque Dam na ba? Tama, paglas ka tira. Tutudoy. Mabilis pala kumilos ang papa. Tama. Pwede ka maligo doon, be. Saan malagay dyan? Doon, sa pinuntahan natin. Pero dito syempre hindi. Dati hindi. Imbakan niya ng tubig, be. Baka makapunta ka dun sa doon. Malalim yan, oh, diretso na. Dapat ba to? Hindi, dam nga. Daming tubig mo. Mga salita, ang puso mong sabik may ako pag nag-iisa. Kaya tahan na, sumanda ka, hayaan mo na kita. Tayong ulap na, binababawas ulit mo. Tayong alas lamang ang pumuuna sa natural. Yata kaya ko eh.
Tatanggal ko lang ng buhangin sa isa na yan. Tayo buha ko. Tara, kapit na. Bawal tubig. Wala naman naglalaba, pero kami po. Ay, kala ko ba to? Ayan na, mabigat ka na. Nakagad pa rin tayo din. Saan na kayo dito? Kita mo to! Kita mo to! Hoy! Kailangan ba ito? Ang sakit-sakit! Puro pasan kayo po. Nautog yung pepe. Oh! Ay, galing mo yan, boy! Long mo doon ulit. Ay, magtatawag. Pinatanggal na yung ano ko. Go! Ang rugby yan. Hindi ako may sinisibok ko, eh. Army boy sa ako. Wow, may pakisyon ka doon.